Hi, good evening. I'm Bons Magsambol, multimedia reporter at Rappler, covering the education sector. So for this episode of Rappler Recap, I'll give you the highlights of the second pandemic school opening in the Philippines. So yeah, classes resume today even as campuses remain closed and face-to-face classes are remain suspended. So kung matatandaan nyo, pangalawang taon na to na tayo ay naka-distance learning or remote learning yung mga basic education students natin while sa college naman, meron ng limited face-to-face classes para sa medical schools or yung mga naaprubahan na na pwede sila magkaroon ng face-to-face. So yung pagbubukas ng klase ngayon, 2 million students, so 2 milyong estudyante pa rin yung hindi nakakapag-enroll as of now. So as of September 13, 24 million students pa lang yung nakakapag-register. This is just 93.8% of last year's over 26 million students. So sinasabi ng DepEd na kahit na hindi kayo nakapagparehistro ngayon, pwede pa rin kayo magpa-register. So in-extend nga nila yung late enrollment period hanggang September 30 na initially dapat hanggang ngayon lang. Kasi umaasa sila na sana matapatan nila yung enrollment figures natin last year, which is ngayon nga 26.6 million students. So yeah, kanina kung matatandaan nyo, nagkaroon ng school opening program yung Department of Education which run for 8 hours. So dun sa forum na yon or dun sa program na yon, sinabi ni Education Secretary Yunor Briones na yung school opening daw today is a celebration of victories against COVID-19. So yung reason niya dito, just kasi daw na nakapagbukas pa rin tayo ng mga schools kahit na virtual or through modular learning yung mga ibang estudyante na walang access sa internet. Nakapagbukas pa rin kahit sa gitna ng pandemya. So 2 taon na ganito nga tayo, naka-pandemic learning tayo. So yung statement niya na yon, it drew public ire. So kung makikita nyo ngayon, nag-viral yung statement niya na yon ng social media at sinasabi na parang out of touch daw si Secretary Briones because hindi niya tinitingnan yung situation on the ground. So ano nga ba yung situation on the ground? 2 years na meron tayong pandemic and 2 years na din tayong nagbukas ng klase through distance learning. Marami pa ring estudyante yung walang access sa gadgets at saka wala silang internet connectivity. So sasabihin ng iba, meron naman tayong modular. Pero kasi yung case dito kasi, pag wala kang access or wala kang internet connectivity, yung iba mong kaklase, makaka-attend sila ng instruction na ginagawa ng mga teachers nila through online. So ikaw mismo, mangangapa ka na ikaw lang yung gagawa ng modular. So marami talagang maiiwan dito sa sistema na to. So yeah, sa ibang lugar, lalo na sa Metro Manila, hindi problema or may mga cities kasi na pinoprovidean yung mga estudyante ng gadgets. Pero dun sa mga probinsya, lalo na yung mahihirap lang na probinsya or third class municipality, wala silang capability to provide gadgets para sa mga estudyante nila. So yun, same setup pa rin, distance learning, so online learning or modular learning, tapos yung TV lessons natin at saka radio lessons, yung nagsusupplement dun sa dalawang modes na sinabi ko kanina. So yeah, and then yeah, yung criticisms on distance learning, same issues pa rin. Actually, parang hindi siya, I covered the school opening last year, so I was able to go out and we went around different houses, talk to families and students kung ano yung kung ano yung experience nila during the first distance learning last year. And then before the school opening last week, I talked to several parents then as well as students and experts kung ano ba yung inaasahan nila at kung tinitingnan ba nila na may pagbabago. So unfortunately, same situations pa rin. Parang yung appeal ng mga parents natin for gadgets and online learning support seem to have fallen on deaf ears, as in wala pa rin silang natatanggap until now. So yung isa nga natin na nakausap na parents, meron siyang pinapaaral na 4 na bata and then 2 lang yung phone na meron sila sa pag-attend ng online learning. So nagkakaproblema sila kapag sabay-sabay yung Zoom classes nila at the same time kapag may kailangang i-research on a specific topic. Yeah, and then aside from that, problema pa rin yung mga
estudyante na walang parents or walang parents at all na pwedeng mag-guide sa kanila sa bahay. So it's either nasa abroad, nagtatrabaho, or yung hindi naman ganun yung level of, yung education level naman nila is hindi din sapat para turuan yung mga estudyante natin. So yun yung mga problema na until now is yun pa rin yung nararanasan nila. So kanina din during the program, sinabi ng Department of Education na yung top concerns pa rin na natatanggap nila sa mga estudyante is una, enrollment process. So 'di ba due to the pandemic, hindi yung mga bata pumupunta sa school para mag-enroll, pero ang nangyayari dito is may mga drop boxes kung saan iniiwan sa bawat lugar sa barangay, tapos doon sila nagpapa-enroll kung wala silang access sa internet. Pero yung mga teachers naman, nagpo-provide sila ng Google link para doon mag-enroll yung mga bata. So yun yung enrollment process niya. So na-extend na nga siya until September 30. And then, ano daw yung mga distance learning? Yun yung top 2 concern. Ano daw yung distance learning, di ba? Parang until now, hindi pa rin tayo may mga estudyante pero may mga parents pa rin na hindi pa rin gamay kung ano ba talaga yung distance learning. So 'di ba, parang it reflects kung ano ba yung ginagawang communication strategy ng government or bakit yung mga bata hindi pa rin sila kabisado ano ba yung distance learning. And then examinations, yun yung top 3, and then school policies and operations. And then yung fourth highlight na ibibigay ko sa inyo is an update on limited face-to-face classes. So kanina during the forum, sinabi ni ni Secretary Briones na the President has yet to decide on it. Kasi kung matatandaan nyo, merong 120 schools na ninominate yung Department of Education to do the limited face-to-face classes. So ito sa mga low-risk areas lang siya. So ano ba yung low-risk area? So ito yung mga areas na low yung infection rate, at the same time, wala nang active cases ng COVID. So ito, definitely, so nakita ko yung regions kung saan pwedeng mangyari yung face-to-face classes in case President Duterte approves it. And definitely, wala yung Metro Manila and Region 4A. So yeah, itong issue ng limited face-to-face classes is naging headline siya in the past weeks. Kasi by September 30, the Philippines and Venezuela na lang yung mga countries na hindi pa nagre-reopen ng school. So ano ba, tatanong nyo bakit natin kailangan palabasin yung mga bata, di ba? May Delta variant, di ba parang last Saturday, 26,000 cases yung ni-record natin. Pero itong mga schools kasi na to, nag-reopen sila partially. Hindi naman totally lahat ng mga estudyante pinalabas nila at pina-attend ng klase. So they did it partially or in phases. Ayun. So parang kailangan din nating tandaan na kailangan nating maging critical dito sa usaping ito na parang yun kasing usapin ng pagkakaroon ng limited face-to-face classes is more than just about school closure. Kasi it reflects about yung misplaced priorities ng government and at the same time yung failed handling natin ng pandemic. Kasi kung matatandaan nyo yung mga countries na yun, kaya sila nakapagbukas kasi mababa yung kaso nila, 'di ba? So tayo as much as possible, parang if kaya natin pababain yung mga kaso or meron tayong better na pandemic response, magagawa din nating magbukas ng mga klase. Ayun. So aside from that, Senators and Vice President Leni Robredo say nga na the Philippines is suffering learning crisis. So meron na tayong learning crisis. And sinabi din ng mga experts at the same time ng mga ng UNICEF na parang na yung pagbubukas ng klase, dapat hindi tayo gumagamit dito ng yung top-down na and blanket policies. Kasi nga, yun nga, parang may mga situations kasi or yung context ng situations ng ibang lugar, for example, yung mga remote islands, wala naman silang internet connectivity doon, di ba? And then at the same time, mababa yung kaso nila. Pero since meron tayong blanket policies on school reopening, pati sila nadadamay na wala silang klase. Hindi sila walang natututunan yung mga bata. So anong options na maibibigay natin sa kanila, 'di ba? So yun yung sinasabi nila na dapat parang it's about time na i-empower natin yung local governments natin to decide on their own kung paano ba magbubukas yung klase nila. Kasi nga different yung context nila, different yung situations nila, and different din yung level nung impact sa kanila nung pandemic.
And yeah, as of now, though na-approve na yung Pfizer, yung emergency use authorization ng Pfizer and ng Moderna for 12 to 17 years old, hindi pa rin tayo magsa-start ng vaccination for children or mga minors. Kasi limited pa rin yung supply natin. So priority pa rin na mabakunahan is yung mga adult na household members. So sinasabi din kasi ng mga pediatric groups na kahit na hindi tayo magbakuna ng mga kabataan or ng mga minors, pero ma-ramp up natin yung vaccination ng adults. At the same time, we're giving them the same level of protection. Yung tawag doon is cocoon strategy. And then, aside from that, ito naging big headline din to, di ba, last year during the opening of classes for school year 2020 to 2021, yung mga erroneous modules natin na lumabas, di ba, nag-viral to sa social media, at the same time, nag-air sa DepEd TV, pero mali-mali yung mga modules. So, during the forum kanina, inassure ni Undersecretary Diosdado San Antonio na parang yung mga modules daw natin nagagamitin ng mga estudyante for this school year are error-free na. So, let's see kung anong mangyayari dito if error-free na nga siya. And then last, so, di ba, kung the past weeks, healthcare workers yung mga nagkakaroon ng protest or nagsistage ng protest due to unreleased benefits, delayed benefits, itong mga teachers din natin, nagsistage din sila ng protest. So earlier today, the Alliance of Concerned Teachers, yun yung biggest teachers group in the country. At the same time, other teachers group, nag-hold sila ng protest para naman mag-demand ng aksyon sa gobyerno to safely reopen schools kasi sinasabi nila na nagkakaroon ng neglect sa education sector. So, ayun lang naman. So, that's all for Rappler Recap. Continue to follow us on rappler.com for updates on the education sector. Again, I'm Barnes Magsambol.